Once again, my dear sisters and brothers, good morning. I am very grateful to Monsignor Rolly and to Father Viel for this opportunity of being able to celebrate this Mass on the first Sunday of Advent as we prepare for the feast day of the Immaculate Conception. Thank you very much, Monsignor and Father Viel, for this opportunity. My dear friends, we know that posture is very important. Posture is very important because our posture will say a lot about us. Our posture will say something about our disposition. Our posture will reveal not only the state of our mind, but even of our hearts. Mahalaga yung ating posture. Even in liturgy, posture is very important. That is why in the Mass, we sit, we kneel, we stand. All these are important postures that we do during the Mass. Mahalaga yung ating posture. And if you notice in our Gospel, on this first Sunday of Advent, the Lord said, when those signs begin to happen, stand erect and raise your heads. Your redemption is at hand. Stand erect, raise your heads. Your redemption is at hand. The posture of standing erect, the posture of raising our heads. And what posture is this? Ano ba yung itsura ng posture na yung tao ay tumatayo at nakataas ang kanyang noo? That is the posture of waiting, pag-iintay. Kapag tayo ay nag-iintay, nakatayo tayo sa ating iniintay na bisita. Kapag mayroong parating na isang mahalagang tao na ating pinananabikan, tayo ay tumatayo to show to that person that we are very excited for his coming. Minsan nga tayong mga Pilipino, halimbawa sa eroplano, kahit sabihin ng stewardess, hindi pa talaga naglalanding, tumatayo na kaagad tayo para kunin sa cabin yung ating mga bagahe. Why? Because yung posture of standing is a posture not only of waiting, but also the posture of excitement. Yung tayo ay nag-iintay ng merong pananabik. Kapag tayo ay hindi excited, we do not stand. Kapag tayo ay hindi nag-iintay, we do not stand. Pero maganda itong paalaala ng ating gospel on the first Sunday of Advent, that even if our gospel speaks about the end times, that everything would come to an end, the Lord said, stand erect, raise your heads, for your redemption is at hand. Tayo ay pinapatayo, pinapataas yung ating mga ulo dahil parating ang ating kaligtasan. We are very excited because our redemption is at hand. Siguro magandang ating tignan that every Advent, we celebrate also the solemnity of the Immaculate Conception. Taon-taon yaan, talagang ang kapistahan ng Immaculada Concepcion ay nakapasok sa panahon ng Adbyento. It happens in the season of Advent. Why? Because Mary is our model of waiting. Because Mary is the woman of Advent. Kaya angkop na ngayong ikalawang araw po ng ating Novena Mass, in honor of Our Lady, the Immaculate Conception, we celebrate the first Sunday of Advent. Because when we look at Mary,
her posture is always standing. Siya ay laging nakatayo. Mary stood at the foot of the cross when her son was dying. Mary was standing. Why? Because Mary was very excited to see the coming of the Lord. Yung pagtayo ni Maria ay halimbawa para sa ating lahat. This season of Advent, I invite you to reflect on the word Mary. Because Mary, as the woman of Advent, is teaching us how we should wait. Paano ba tayo mag-iintay katulad ni Maria? The word Mary has 4 letters. Yung 4 letters ng name na Mary invite us on how we should wait during the season of Advent. First letter is M, the importance of meekness. The importance of meekness. Pope Francis once said, Mary's life shows that God accomplishes great deeds through those who are most humble. Sinasabi ni Pope Francis, maraming pwedeng gawin ang Panginoon, maraming pwedeng ibigay ang Panginoon kapag yung tao ay mapagkumbaba. Maraming pwedeng ibigay ang Diyos, maraming pwedeng gawin ang Diyos kapag yung tao ay mapagkumbaba. First letter in the word Mary is M, meekness. And that is what we see in Mary, her meekness, yung kanyang humility, yung kanyang kababaang loob. That's why if you remember when the angel Gabriel said to Mary, Hail, full of grace, the Lord is with you. Paano ba nakita ni Maria yung kanyang sarili? She was not very proud of the angel's greeting to her. Instead, Mary said, I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. The meekness of Mary. Ang tingin ni Maria sa kanyang sarili, abang alipin. And because of her meekness, the Lord was able to give her a lot of things. And because of her meekness, the Lord was able to accomplish a lot of things in the life of Mary. Si Maria, mga kapatid, pwedeng magmayabang, pero hindi mayabang. Si Maria, maraming biyayang tinanggap sa Panginoon, pero sa likuran ng kanyang mga tinanggap na biyaya mula sa Diyos, siya'y nanatiling mapagkumbaba. Advent invites us to remain meek. Katulad ni Maria, manatili tayong mapagkumbaba. Maraming mang biyaya ang Panginoon sa atin. Maraming mang pagpapala na ibinibigay ang Panginoon sa atin. Let us remain meek. Let us remain humble like the Blessed Virgin Mary. Pero merong magandang sinabi sa Saint Benedict about this. He said, the first degree of humility is prompt obedience. The first degree of humility is prompt obedience. Hindi lang sinabi ni Saint Benedict, obedience. He said, prompt obedience. Agad-agad sumusunod ang taong mapagkumbaba. Yan si Maria. Si Maria hindi lamang mapagkumbaba. Si Maria agad-agad sumunod sa kalooban ng Panginoong Diyos. I think yan ang invitation sa atin. As Marian devotees, we cannot be disobedient. As Marian devotees, we cannot be prideful. As Marian devotees, we remain grateful to God. We remain humble before God. We remain obedient to God. Tandaan natin, maraming pwedeng ibigay at maraming pwedeng gawin ang Panginoon kapag tayo'y mananatiling mapagkumbaba. First is M, meekness. Second is A, in the name Mary, altruism. When we say altruism, we do not focus on ourselves.
we always focus and think of other people. At yan ang ating pwedeng makita kay Maria. That's why God was very right when He chose the Blessed Virgin Mary to become the mother of our Savior. Why? Because the Lord knows that Mary, ang Mariang ito, will not simply keep the blessing to herself. Hindi niya sosolohin yung biyaya. Hindi niya sosolohin si Jesus. Because the moment that Mary received the angel's announcement, what she did was that she visited her cousin Elizabeth. At agad-agad, ibinahagi niya ang mabuting balita sa kanyang kapwa, sharing not only the good news, but even Jesus to others. At paano ginawa yan ni Maria sa kanyang paglilingkod kay Elizabeth? She served her cousin Elizabeth, who was then also pregnant. Yan ang pangalawang hamon sa atin, mga kapatid, ngayong panahon ng Advent. Kasi baka sa panahon ng Advent, we focus so much on ourselves, what we want to receive, what we want to do for ourselves. Pero when we look at Mary, second is letter A. Let us be altruistic. Focus on other people. Focus on what you can do to others. Focus on how you could serve your brothers and sisters in need, just like what the Blessed Virgin Mary has done. Yan ang pangalawang letter in the word Mary. Letter A. Let us always be altruistic. Hindi sarili ang inuuna. Hindi sarili ang laging iniisip. Kung hindi laging yung kanyang kapwa at yung kagalakan ni Maria ay yung siya ay makapaglingkod at kanyang maihatid si Kristo sa iba. Second is altruism. Merong magandang sinabi si Mother Teresa ng Calcutta in relation to that. Ang sabi niya, at Christmas, when Christ comes, will He find a warm heart? Mark the season of Advent by loving and serving others with God's own love and concern. Yun ang hamon sa atin ni Mother Teresa ng Calcutta. Pag dumating ba daw ang Pasko, ang Diyos ba ay merong madadatnan na talagang maayos sa sabsaban? Pero ano ang sabi niya? Ang panahon ng Adbyento ay panahon ng paghahanda ng sabsaban para sa Panginoon. At paano yun? Maglingkod ka sa iyong kapwa. Tulungan mo ang iba. Tutukan mo ang pangangailangan ng iyong kapwa. And that is what we had seen in Mary. Si Maria hindi nakatutok sa kanyang sarili. Because the moment she received the greeting coming from the angel, what she did was that she visited her cousin Elizabeth. Ibinibigay niya, ibinabahagi niya ang biyaya sa kanyang kapwa. Kaya si Maria ay biyaya sa ating lahat. My dear friends, we cannot call ourselves Marian devotees if we are not helping or serving other people. Mahalaga yung ating debosyon. Pero mula sa ating debosyon, dapat iyan ay mauwi sa imitation, sa pagtulad. Pagtulad kay Maria na laging naglilingkod sa kanyang kapwa na nangangailangan. The third letter in the word Mary is R. The season of Advent is an invitation for us to be always ready. Third letter in the word Mary is R. The readiness of Mary. Yung kanyang kahandaan. Alam po niyo, meron akong isang quotation that I really like, wherein the quotation says, prepare to fail when you fail to prepare. Prepare to fail when you fail to prepare. Itong first Sunday of Advent tells us what or how we should prepare. Kasi baka sa ating panahon ngayon, abalang-abala tayo sa pamimili. Sa ating panahon ngayon, abalang-abala tayo sa pagde-decorate ng ating mga tahanan.
And when you go outside, you would see that Christmas is just around the corner. Pero yung Advent is telling us, be ready. Prepare not just the exterior, but prepare yung iyong heart. Prepare within yung kalooban. And that is what we had seen in Mary. When the angel appeared to Mary, Mary was prepared. Handa yung kanyang puso. Handa yung kanyang kalooban. Why? Because even before the angel appeared, Mary already has that deep relationship with God. Ito po yung panahon ng Advent. For 4 weeks of Advent, we are invited to focus on our readings. As we pray, we also prepare our hearts. Yung talagang paghahanda ay hindi panlabas lamang. Ang talagang paghahanda ay yung paghahanda ng ating puso at kalooban para tayo ay magkaroon ng malalim na relasyon sa Panginoong Diyos. That's why if you notice in our gospel, Jesus said, beware that your hearts do not become drowsy from carousing and drunkenness and the anxieties of daily life, and the day catch you by surprise like a trap. Kasi baka daw tayo ay sobrang abala sa maraming bagay sa ating paligid. Abala sa pamimili, abala sa pagluluto, abala sa party, abala sa pagkain. Pero ang tanong, inihahanda rin ba talaga natin yung ating puso, yung ating kalooban para ating matanggap ang Panginoong Diyos? Saint Ambrose of Milan once said, open wide your door to the one who comes. Open your soul. Throw open the depths of your heart to see the riches of simplicity, the treasure of peace, the sweetness of grace. Open your heart and run to meet the sun of eternal light that illuminates all men. Buksan natin yung ating kalooban. Kaya nga ang panahon ng Advento ay panahon para ihanda hindi yung labas, kung hindi ihanda yung loob. So that like Mary, when the Lord comes, we are ready, we are prepared. Yan ang pangatlong letter in the word Mary, R, readiness. Handa ka na ba sa pagdating ng Pasko? Baka handa tayo sa panlabas. Baka handa tayo sa mga palamuti. Pero let us also look at the condition of our hearts. Meron bang galit yung ating puso? Meron bang inggit yung ating kalooban? Meron bang tayong sama ng loob sa ating kapwa? Readiness. Sana yung kahandaan, hindi lamang panlabas, kung hindi pati sa ating kalooban. But the fourth and the last letter in the word Mary is Y, the yearning of Mary. What do you yearn in your life right now? Meron ka pa bang inaasam sa iyong buhay? Meron ka pa bang hinahanap at hinahangad sa iyong buhay? Siguro kapag tayo ay bata pa, kapag parating yung Christmas, we really look forward to it. Why? Kasi ando doon yung Santa Claus, ando doon yung gifts, ando doon yung parties. And as we get older, sometimes nawawala sa atin yung excitement for Christmas. Because some of us may think that it is a waste of time. And some people may think that Christmas can also be very stressful. Gastos lamang yaan, problema lamang yaan, traffic lamang yaan. Kaya nga magandang ating tignan yung fourth letter in the word Mary. Why? Yearning. When we say yearning, what are you hoping for? Ano ba yung iyong inaasam-asam sa iyong buhay? Because for 9 months, Jesus had been formed not only in the womb of Mary. Jesus had been formed also in the heart of Mary. Sana mga kapatid, yung Advent, like Mary,
buhayin uli sa atin yung yearning. Buhayin uli sa atin yung hope not to acquire more gifts, not to eat good food, pero yung yearning, yung hope that Jesus may also be formed in us. Yan ang pang-apat na letter in the word Mary. Letter Y, yearning. Sana hindi nawawala sa atin yung pananabik na ang Panginoon mismo ay mahubog sa ating kalooban. Saint Augustine once said, "Desire only God, and your heart will be satisfied." Desire only God, and your heart will be satisfied. My dear friends, when we look at Mary, we see a woman who yearns for God. We see a woman who was full of grace. We see a woman who has peace within. Why? Because Mary made God the center of her life. Mga kapatid, posture is very important. Let us imitate the Blessed Virgin Mary, standing, always standing, not only because she was excited to receive the Savior, she was standing. Why? Because she remained faithful to the Lord. This season of Advent, be like Mary, the woman of Advent. Remember the word Mary. 4 letters. First is M, meekness. Second is A, altruism. Third is R, readiness. Fourth is Y, yearning. Be like Mary, the woman of Advent. Amen.